So yun, hello mga kasabwat. For today's video, andito naman kaming mga person. At bumabakbak na naman tayo kasi alam nyo na, eto na, pabalik na tayo ng Maynila para mag work. Alright. So, time check, ano na tayo, medyo tanghali na, 10:45 na kami umalis dito sa bahay. Kasi alam nyo na, may mga adrenaline na kaunti, pero okay naman, okay na, nasa biyahe na tayo ngayon. So yan, makikita nyo bakbakan na naman. Sana hindi tayo ulanin, ano, kasi nung umuwi kami, grabe, binanatan kami ng ulan. Pero maganda naman ang kalangitan. Abang ko lang, dito pa lang naman yun sa atin, sa ating ano, medyo maganda yung panahon. Pero yun na nga, pauwi na kami. At nag-enjoy naman tayo kahit maiksing panahon ng pagbabakasyon. Bakasyon yung 2 araw bakasyon. Okay, dinakas lang namin yung bagong taon mga kasabwat. So ayan, andyan, nauna si Utol, gamit yung kanyang YTX na pagkatulin-tulin. Hindi tayo mangabot. Kahit anong gawin ko, hindi talaga ako mangabot dyan. Ang tulin yan, dumudulo ang ano yan, ang bilis ng motor na yan. So aminado ako sa ano na yan, sa tindi ng bilis ng motor na yan. Kasi galing din ako sa Yamaha mga kasabwat. Nag-Yamaha din ako dati, kaya ang bilis talaga niyan, yung mga ganyan nasa dulo. Pero sa hatakan, sa torque, medyo mas malakas tayo dyan. So dati sa overtake, hindi tayo nabibitin. Malakas ang binibigay ng pwersa ng TMX Alpha. So yan mga kasabwat, kumusta kayo? At happy New Year sa inyong lahat. Kumusta? Ano ang mga New Year's resolution ninyo? So may nagbago na ba? So dami, no? Dami ko nakikita sa social media ng mga ano, kasi common na yan. Kung ano ang mga New Year's resolution na lumalabas, sabi nila hindi na magiinom, ano? Last na inom ko na to. Sabi nila last na inom na 2022, pero 2023 sumahod, no? Nung sumahod, tara inom ulit. Joke lang pala yon. So ano pa yung mga New Year's resolution na kadalasan natin binabanggit? Hindi ko na iangkas kung hindi ko naman jowa. Pero nakakita ng ano, nakakita si Crush, pinangkos. Aroy, joke lang din pala. Ano ba? Mga New Year's resolution, mag-iipon na ako for this year para pagdating ng next year, marami na akong ipon. Nako, nakita yung may mga gandang item sa mga online shopping, wala, add to cart. Ano-ano pa, marami pa mga New Year's resolution na binabanggit natin kapag magbabagong taon. Ano pa yun, magiging matibay na ako, hindi na ako magiging marupok, hindi na ako babalik sa ex ko. Sundin natin Happy New Year. May replyan, Happy New Year to, kumusta ka lang? Dito naman tayo, foreclosure, aroy. Grabe, no? Ang dami natin mga New Year's resolution na mga hindi naman natutupad. Yung mga kadalasan na magbabago na, hindi naman natutupad, ano? Sa unang araw ng January, unang linggo, yan, medyo maganda, nagagawa magbago, pero medyo naboboring na pagdating ng grabe, minor tayo. May ano dito meron dito yung checkpoint. So pagdating ng February, wala na lang New Year's resolution, hindi na natupad. Grabe mga New Year's resolution. Ikaw kasabwat, ano ba yung ano mo ngayon, New Year's resolution mo? Hindi na ako magra-ride nang hindi nagpapaalam, pero nang hindi pinayagan, nag-ride pa rin kahit walang paalam, di ba? Maalis nang walang paalam. Hindi na ako uwi ng lobat yung cellphone ko para makita ng partner ko na hindi lobat. Ang mga technique, uuwi ng bahay, lobat yung cellphone, si charge para di ba? Para hindi magamit. Hindi. Ano pa yung mga New Year's resolution dyan? Mag-comment kayo dyan kung ano mga New Year's resolution na madalas yung nababanggit. Hindi na ako magiging marites, mga ganyan, magbabago na ako, hindi na ako magiging toxic, hindi ko na i-dismiss yung katrabaho ko na may putok. Hindi ka na, ano ba yun, hindi ko na jojowain, hindi ko na mamahalin yung katrabaho ko, trabaho na lang. Pero may pumasok na maganda, magwapo, yun, diskarte yan. Nadali, wala. So yun, nakakatuwa lang naman siguro yung mga New Year's resolution na mga kasabwat. Daming ganyan, pero bibihira yung ano, kasi ang hirap talaga magbago. Hindi ganun kadali magbago.
Ang pagbabago kasi ano yan, nasa proseso yan, hindi yan biglaan, di ba? So ano-ano pa yung mga ano natin, ano-ano pa yung mga nakatago natin dyan New Year's resolution. Hindi na ako magiging babaero, yung mga ganon. Hindi na ako magiging babaero, lalakero na lang. Ay, maros na. Hindi na ako magiging lalakero. Hindi ko na didiskartehan yung yung jowa nung tropa ko na meron ng ano, may boyfriend ng girlfriend. Hindi nga susunodin. Yan, yung mga ganyang ano. Grabe, mga ganyang pag-uugali ng mga tao. Talagang ano, mahirap alisin yung mga ganyan na ano. Yung mga nakasanayan nating mga habit na yung kung ano nagpapasaya sa atin, mahirap yung tanggalin. Hindi yung basta-basta nawawala. Gaya yung pag-iinom, yung mga bisyo, hindi yan basta-basta pagdating ng pagpasok ng 2023 mawawala na agad. Imposible yan, makasabwat. Imposible pa sa ano yun, malabo pa yun sa liguan ng kalabaw. So hindi ganun kadali magbago. Kaya kung gusto mo talaga magbago, nasa sayo na yan. Diskarte mo na kung paano, kung anong klaseng pagbabago gagawin mo ngayon 2023, di ba? So ganun lang naman yan. Napakasimple lang naman. Gusto mo magbago kahit hindi New Year, hindi mo magbabago ka, di ba? Yung pinakamahirap na gawin sa buhay, yung pagbabago. Hindi ganun kadali. Lalo na kung nakasanayan mo isang gawain at doon ka nagiging masaya. Di ba? Nagiging masaya ka sa mali. Ang hirap tanggalin, hirap baguhin. Kasi, di ba? So, hindi naman yung salita yung magpapabago sa atin, mga kasabwat. Kundi yung mga naranasan natin sa buhay. Yung mga pagsubok na ibabato sa atin ng panahon para matuto tayo. Doon tayo nagbabago. Hindi naman sa mga ganyan na New Year's. Yun talaga totoong pagbabago. Tsaka kung talagang gusto mo na magbago, hindi pa New Year o sisimulan mo na yan kahit sa paunti-unti, kasi doon nagsisimula yung pagbabago kapag unti-unti kang gumagawa ng mga bagay na gusto mong baguhin sa sarili mo. Yan, kukumpisahin mo sa maliliit, kasi habang yung maliliit and habang tumatagal yung pagbabago na yan, na inuumpisa mo sa maliliit na bagay, kalaunan makamalayan mo, nagbago ka na pala. Sasabihin ng mga tao na kapaligid sa'yo, wala, nagbago ka na, diba? Pero hindi mo nararamdaman yun na nagbabago ka na pala, kasi natututo ka lang, diba? Natututo tayo sa mga pinagdadaan natin sa buhay. Kaya choice natin yan kung anong panahon o ano tayo magbabago, diba? Pero gano'n. Grabe, ang daldal ko na, nakakaumpisa pala ng itong biyahe natin. Pero wala magkikwento na lang ako. Magkikwentuhan na lang tayo habang tayo bumiyahe, kasi diba, boring dito sa pagka walang kausap. So isasalita tayo mag-isa dito sa helmet. So, kayo ang kausap ko, mga kasabwat. Kayo yung kakausapin ko habang bumiyahe tayo. Pero teka lang, hindi magandang pangit tayo ng mga kasabwat. Tinatamaan tayo ng may ambon babasa yung camera ko. Nako, delikado. Patay tayo na ito, mauumulan na naman. Grabe, yari tayo. Magtatago muna tayo ng yung camera, mga kasabwat. At nababasa-basa ako. Kamaya na lang tayo magpunta kapag maganda na yung maganda na yung panahon. Delikado yung camera natin dito. Kasabwat, at andito na ako ngayon sa may Kabugon. Uwi na kami ng Maynila ngayon. Happy New Year sa inyo lahat. So enjoy nyo lang yung daan, at ride safe tayo sa lahat ng mga pauwi ngayon. Ride safe sa inyong lahat. Alright, let's go. Alright, tuloy natin ang kwento. Kasi wala nang dito, wala nang ulan, medyo maganda na ulit yung panahon. Ganyan lang talaga, paputol-putol yung panahon, mga kasabwat. May maulan, may parting maulan, tapos may parting mainit. Kaya ang ending nito, yung kaputi natin, tanggal, alis. Kakabit, tapos pag umulan, pag uminit, tatanggalin. Pagka maulan na, yan bibireng ulan, susuotin ulit. Pero yung kaputi natin, madali na isuot kasi butterfly yun. Hindi ako nagkakaputi ng yung pullover na parang sinusuot, kasi sobrang init nun. Tsaka hindi sakop yung motor. Kasi pag ako nagkakaputi, sinasakop ko yung tangke para hindi masyadong nababasa ng ulan, kasi di ba, nakakalawang niya pagka babad na babad sa basaan ng ulan.
So tuloy ang kwento. Pag-usapan natin yung ano natin. Pinag-uusapan natin kanina bago ako na wala sa ano, sa wisyo. Yung sinulan tayo. Diba? So tungkol sa ano, New Year's resolution. So yan. Talaga namang hindi ganun kadali, ano? Hindi talaga ganun kadali. Pero may mga paraan para magbago, diba? Kung talagang gusto mo magbago. Ang tip ko lang sa inyo kung gusto niyo talaga magbago. Kasi ako, galing din ako sa mga ano eh, sa mga utak na alam na, close-minded. Kung anong ano, ano tayo sa mga panahon, nakikisabay tayo na hindi naman akma sa ating buhay, di ba? So, ginagawa ko lang, kung gusto ko na magbago, so, una kong ginawa, tinanggap ko yung mga bagay-bagay na hindi ko pa kayang gawin, hindi ko pa kayang maabot, yung mga ganon, yung inggit, kailangan mawala yan. Kaya dapat na nawawala sa ating ano, sa ating sarili kasi yan yung dahilan kung bakit tayo ay hindi nagiging masaya sa buhay, no? Hindi tayo nagbabago kasi yung utak natin ganyan, naiinggit tayo sa ating ano, sa mga achievement ng iba. So, kasi kukumpara natin yung sarili natin sa kanila, di ba? So, lagi alisin yung ano, yung panahon, pagkakataon, saka yan, yung ganyan, bago-baguhin natin yung ano, yung mindset na paninisi sa mga, diba? Yung paninisi sa ibang tao, sa panahon, kung saan-saan, na kung saan, tayo lang din naman ang pumipili sa ating buhay na gusto nating mangyari, diba? Sinisisi natin yung ibang tao sa mga, kung ano nang nangyayari sa atin, tayo naman yung pumipili dyan, tayo naglalagay sa ating sarili. Sa mga sitwasyon na kung tayo nahihirapan, pinipili natin yan ang ano natin. Lagi naman tayong may option sa buhay, lagi tayong may option. So yan, kailangan nating ano yan, baguhin yung mga ganyan-ganyan na mindset, no? Para kahit pa paano mabago yung ating ano, yung ating sarili. Kasi nagsisimula yan sa utak. Sa utak ng tao nagsisimula yung pagbabago, 'di ba? Sa mga iniisip natin. So magandang ano, yung magandang gusto natin magandang buhay, so baguhin natin mga pag-iisip natin. So tumanggap tayo ng pagkatalo, kung minsan kasi ang laban sa buhay, hindi naman tayo laging panalo, hindi naman yung laging talo. At least mahalaga, lumalaban tayo ng patas, di ba? So kung may mga pagkakataon ng tatalo tayo sa mga hamon sa buhay, palag lang lagi, laban ulit, ganun, pahinga, pag napapagod, magpahinga. Pahinga mo lang yan, relax, mag chill ride ka, gaya nito, di ba? Yun, mga ganun lang, mga kasabwat. Tsaka minsan talagang mahirap magbago, no? Mahirap. Pero siyempre kung gusto mo talaga, gaya yan, pagka yung mga tao sa paligid mo ay mga toxic, mga ganyan, lagi mong ano, so iwas ka na, huwag mo silang gantihan, di ba? Pangit yung ugali na gumaganti, mga kasabwat. So pagka nagbago ka na, pag yan ay sabi niya, kapag natuto na kayong magbago, di ba? Kapag natuto na tayong magbago sa ating sarili, ang mangyayari niyan kapag tinotoxic ka ng ibang tao, kapag dinedown ka, hindi mo na yung papansinin, diba? Iiwasan mo na lang yan. Kapag yun, siyempre magiging open-minded ka, so, maiintindihan mo sila. Kahit minamasama ka nila, kahit kung ano nang binabato sa iyo, naiintindihan mo sila kasi nga naging open-minded ka na, diba? Yun yung mahalaga, yung maging open-minded tayo sa mga bawat sa mga nangyayari para mabago yung ating ano, yung pamumuhay, yung utak natin. Napakahalaga niyan, mga kasabwat. Kasi pagka close minded ka, lahat na lang papatulan mo. Lahat ng bagay na negatibo lalapit sa'yo, papatusin mo yan. Pero kapag naging open minded ka na sa mga sitwasyon, naiintindihan mo at ilulugar mo na yung sarili mo sa mga kaisipan naman tao, naiintindihan mo sila, di ba? Yan, may iba sabihin, depende ako sa'yo, ganito, ganyan. Dati ganun din ako, dumidepende ako sa pinapakita ng ibang tao sa akin. Napakita ko naman sa mga, pinapakitaan ko rin. Pero lately, na-realize ko na hindi pala dapat ganun, no? Kasi kung hindi ka naman ganun, diba? Hindi ba? Bakit ka magiging ganun kung hindi naman ganun yung pag-uugali? Bakit mo gagantuhan yung taong gumagawa sa'yo ng ano? Pag tinuksik ka, huwag mo nang tuksikin. Hayaan mo na, iwasan mo na. Ang mahirap din sa atin kapag tinuksik tayo, kapag ginagantuhan natin, diba? Pag may ginawa sa atin hindi maganda, gagawin din natin ang hindi maganda. Diba? Anong pinagkaigan natin sa mga tao na gano'n? Sasabihin mo, hindi ako plastic, pero sama ka sa mga tao. Plastic? Anong tawag sa'yo, diba? Kung alam mo yung mga kasama din, plastic, hindi naman plastic, umiwas ka, umalis ka na dyan, kung gusto mo talaga mabago yung mindset mo, diba? Katawa na lang ako pag ganun may mga maririnig ako na plastic naman kasi yan. Pero ending, makikita mo magkakasama sila, di ba?
Ang lupit. Ha? Ang lupit ng ganun. Kagabi, yung katrabaho, dito, toxic yung katrabaho ko na yan. Kung ano yung tinitis mo sa akin, ganito ganyan. Malaya mo, sila din magkakasama, magkakainuman, di ba? Anong pinagkaiba mo sa kanila? So, ayun. Kasi yung dagdag ko kanina, hindi rin namalayan, lobat na pala yung aking yung aking cellphone. So, andito tayo sa may yan, makikita nyo yung na yan. Kung mapapansin nyo, yan yung just mabalos na ayan yung welcome to Camarines Province. Yan yung mga tinitigilan, madalas dito tigilan ng mga riders, pinagpapapicture. May mga picture na ako dyan, kaya hindi na kami tumigil. So, nagpasa tayo ng ng Camarines Province. At dito, nag-uumpisa na dito yung mga mga magandang bankingan. Kaso, sa part na ito, may mga malalalim dito na na uka-uka. Yan. Uy, na oil, may back ride. Official ba yan? Char. Kanina pa yan, nasa unahan na namin yung pamay nila siguro yung na yan. Ayun. Sobrang dagdag ito, hindi ko na malayan yung mga sinabi ko na iba. Hindi na na-record sa loobat na pala. Kasi pag pindot ko nung hindi na siya hindi siya nag-blink. Hindi na. Kaya napansin ko, tumigil muna ako saglit. At kinargahan natin ng charging. So ayun, malayo-layo pa yung biyahe namin. At andito pa lang kami sa Palopes pa lang kami. Lopes ba? Tama? O hindi, Kalawag siguro. Ata. Ayun ako, inulan kami kanina. At grabe, ulan init. Pero okay naman na dito. Sana magtuloy-tuloy ito na ganito yung panahon para at least, 'di ba, kahit maganda yung drive natin. Pero madilim pa rin yung panahon. May bala na. May kapote naman tayo. Wala na ikikwento ko sa inyo. Wala na sa isip ko yung mga sasabihin ko. Nakalimutan ko na. So, ay, ako. Yun na lang muna tayo sa side, mga kasabot. At, finally, ang decision namin is dadaan kami sa sa may Lokban, Quezon. Doon kami iikot kasi dito sa may parting Palusena, pupuntang diyan sa Chaong hanggang dun sa yan. May mga traffic diyan, matitindi ang traffic diyan kapag lalo na ganito. Marami nag-uuwian. So, siyempre marami rin mga taga Laguna nandiyan talaga dadaan. So, tayo mga taga Maynila, dito ang daan natin sa kabila, maglulukban tayo. Dire-diretso hanggang Parket ng Mabitak. So, maganda ang daan dun mga sabwat, lalo na kung mainit. Kasi, grabe lubak. Maganda doon kasi mga bangkingan doon, mag-i-enjoy ka talaga doon pag dunduman. Kaso, pag maulan, mahirap yan. Mahirap ang daan doon, madulas yun. Pero doon tayo dadaan para mas mabilis-bilis yung natin, yung biyahe. Kasi magkakaroon na naman traffic diyan sa may pagdating na ng sa may Antipolo. Diyan na naman nagkakaroon. Pero dito sa bukod na wala. Dala-diretso ang biyahe dyan. Kaya maganda. So yun, update ko na kayo mga kasabot kapag malapit-lapit na kasi mahalayo na yung biyahe ito. So tara, let's go. May release na dito na pangdang release na bato. Sabi, inulan na. Kaya tinira tayo ng ulan. Tignan ako din sabi, mas slide yung gulong ko sa hulo. Buti naman nagawang ko yung paa ako. Grabe, muntik na ako din Sinabangan ng body agad Buti lang, ito ko yung paa ako. Grabe. Ayun ako, mayayari pa. Grabe kasi nagpaparaulan na. Lapit na tayo, dito tayo sa lapit tayong maggumaka. At still, paambun-ambun pa rin mga kasabwat. Grabe. So yan, may nakita na naman tayong release. Signboard ng release.
Grabe pag gabi dito, pag hindi mo nakakita yan, sigurado yari tayo sa mga lalo pag maulan. Ilang beses ako nakasaksi dito ng mga tumatalbog yung takbox na nabibigla eh. Bago-bago pala ako nagmumotor eh. Marami na ako na padaan natin dito. Alright, yan oh. Ay, hanap ng daan. Kung saan sana dumadaan, makasingit lang. Grabe, ano. Putik, grabe. Hindi na, tumitigil itong ano na to. Grabe yung ulan pa, ano, pasulpot-sulpot yung ulan. Pero hindi naman ganun kalakasan, paambon-ambon na. Pero nakakabasa din. Nakakabasa din yung ulan. Alright, so andito na tayo ngayon sa May Laguna. Kakababa lang namin ng Kamigde mga kasabwat. Kung napasin nun, nagano tayo. Grabe. Yung ulan, binira kami pagdating ng Gumaka sa may tabing ano, tabing dagat. Inumpisa na dun yung ulan. At wala na, hanggang umakyat kami ng Katimunan, talagang binira kami ng ulan. So hanggang dun sa pagpasok namin ng Lukban, yan. Sige ang ulan. Tapos biglang lumakas pa. So inabot na rin kami ng gutom. Kumain kami ni Utol sa may tabing ano doon, kainan. Sa may parting ano na yan, Luciana ba yun? Basta parting Luciana yun. Yung tabing ano na yun. Doon kami nagpahulaw-hulaw ng ulan. Doon ng talagang masakit sa mata. Ay hindi pa naman maisara itong visor ng aking ano. Gawa na nalalabo. Wala siyang ano. Wala siyang yung pampadalas ng tubig para ano. Umaanin tubig, bumabara dito sa visor. Kaya tinataas ko ng bagay ngayon naman, tumatama sa mata ko yung ano, masakit, malanit yung mga tubig. So ayan, medyo dito iba-iba na, hindi na masyadong ano, pero madilim pa rin yung kalangitan. Ewan ko lang kung ibabagsak yun maya. Pero wala eh, ganun talaga, hindi naman natin kontrolado yung panahon na yan. Kaya tayo na lang mag-adjust, diba? So tanggapin na natin kung ano yung nandyan. Enjoy na lang natin yung biyahe kahit ganito. So yun. At maya bakit na rin kami ng Mabitak. Alright, tara. Okay, sa kasama ang palad. Ayan na, kahit merong tayo natatanong na liwanag sa may dulo na yon, binabasa na naman tayo ng ulan. Ayan o. Laki-laking ibabagsak yan, nababasa naman yung kadong natin. Grabe. Wala na, magkana tayo mga kasabat, magtatanggal na tayo ng camera. I-update ko na lang kayo pagka nakarating na ako dun sa amin. At so far, so good. Maganda naman yung takbuhan natin. Wala naman naging ano kay TMX. So basta mamaya update ko na kayo pag nasa bahay na ako. Kasi medyo malayo-layo pa, hindi pa kami nakakakit ang Mabitak. So yan na, tatanggal na tayo ng camera kasi mababasa na naman ito. So stay tuned mga kasabwat. At maya hindi rin tayo sa bahay kahit medyo gabihin tayo. Alright. Ha? Pasok ko lang yung camera ko. So ayun mga kasabot, nandito tayo ngayon sa bahay. Nakarating lang. Siguro mga around 7:10 na kami nakarating dito. Kasi dito sa may parting Morong, o paglagpas ng may Pililya na arko, may arko kayo madadaanan dyan sa may pagbaba ng Pililya. Yung may arko doon na ano. Paglagpas yan, medyo traffic doon sa banda na yun kasi mayroong na-aksidente na motor, may nabanggang motor na nag-cause ng traffic, kaya medyo nagkaroon kami abot kami na doon ng gabi sa may parting Morong. Pero pagkalagpas naman doon, okay naman na. Maganda na yung takbuhan at ayos. Nakarating kami ng maayos at salamat sa Diyos kasi wala kami naging aberya nung pauwi. So okay naman, goods na goods, wala naging problema sa mga motor namin. Maayos yung takbuhan, smooth na smooth, wala kami naging aberya. So hanggang dito na mga kasabwat, nung nakarating kayo sa
dulo ng video na ito, huwag niyong kakalimutan mag-like, share, and subscribe. So, yun, magpapahinga na tayo kasi bukas may patok pa. And hanggang sa mga susunod na natin, hanggang sa mga susunod na video na i-upload. So, hindi nyo kalimutan mag-subscribe. Alright, God bless and peace out sa ating lahat. Alright, so pahinga na tayo kasi medyo gardo verso na. Alright.